safeguarding animal health through disease control and prevention programs to promoting sustainable practices and supporting the welfare of our local farmers, he leads the charge in creating a resilient and thriving livestock sector through continuous innovation, strategic partnerships, and an unyielding focus on food security. The Bureau of Animal Industry stands as a pillar of support, driving progress and development for the entire nation. To learn more about these topics, we have with us tonight in person the Department of Agriculture, Assistant Secretary for Swine and Poultry, Dr. Constante Dante Palabrica. Good evening, Good evening. ASEC and Dr. Dante. Good evening, Angela. Welcome to our program tonight. African swine fever. Can you please give us an update na po dito sa sakit na ito ng mga baboy? Ang African swine fever ay sakit lamang ng baboy. Ito ay hindi natatransfer sa tao. At ngayon ay less than 2% ng mga barangay sa buong Pilipinas ang nagsasuffer ngayon ng ASF. Itong ASF na to ay napakabagsik na sakit at kayang pumatay ito ng 100% na baboy. At importante na makontrol natin ito. At ang Department of Agriculture through the Bureau of Animal Industry ay may 3 hanggang 4 na pamamaraan para maasikaso ito. Number 1 is that we have border control mula sa LGU. Makalusot ka sa first control. Pag pumasok ang baboy na may sakit sa Metro Manila, meron na naman tayong Bureau of Animal na checkpoints. And then, pag kinatay yung baboy, may control naman tayo sa National Meat Inspection. So, para hindi mag-ping-pong yung sakit, from the north to the south, south to the north, we set this up, itong control system na to. And then number 2, we increase the compensation pagka may tama ang baboy from 5,000 to 8,000 indemnification at ang mga inahin 12,000. And third, itong monitored control vaccination ng ASF vaccine. Okay, effective po ba itong ating strategies? Ano po? At dumadami pa po ba ang mga lugar na tinuturing na red zone kung saan marami pong cases ng African swine fever? There is no silver bullet for this disease. Yes. I've had this problem when I was still in the farm. And yes, pagkadating ng Agosto, pagka malakas ang ulan, bumabagyo lahat, you expect na kumalat ang sakit. Ito yung historical na nangyayari, even when I was in the farm. Sapagkat usually, yung mga nakabaon na mga patay na baboy na may ASF, nabubungkal ito at kumakalat. So, may mga barangay ngayon na nagre-report about this disease. So, yes, unti-unti itong dumadami pero we are in full control nitong problemang ito sa pamamagitan ng 3 pamamaraan na sinabi ko kanina. Opo. Ano po yung mga preventive measures din para ma-ensure ang publiko na wala pong health risk? Sabi niyo naman, hindi po nakaka-apekto ito sa tao. Pero kailangan bang niluluto po mabuti yung pong pork? Oo. Ganito, sinisigurado ng Department of Agriculture na pagka may tatak ng NMIS, National Meat Inspection, na yung isa kong grupo din, hindi ito makakalusot ang mga baboy na may sakit papunta sa supermarket at saka wet market. Under the Food Safety Act, importante na malaman natin na mga karne na ibinebenta sa palengke ay dapat wala itong sakit. Kaya nga tulad ng sinabi ko, sa dami ng checkpoints na aabutin bago pumunta sa supermarket, at
nakita nyo na may NMIS tatak, siguradong malinis yung baboy na yun. Opo. Bakit ho patuloy pa rin ang pagtatangka po ng mga hog raisers na magpuslit po ng kanilang mga karne or yung pong kontaminadong karne? Siguro naman makakatulong nga po yung sinabi niyong pagdagdag dun po sa itinutulong sa bawat baboy po, na from 5,000 na naging 8,000 na. Kasi I was a farmer before and I could understand yung kanilang ginagawa. Ang tawag dyan, Angelique, is fast break. Okay? Pina-fast break nila. Oo. Kunwari, merong isang munisipyo na may tama, matatakot na itong mga nasa likod. No? Nasa paligid niya. Nasa paligid. Oho. Ang gagawin, ipa-fast break yan para kumita na kagad. Kasi tulad ng sabi ko, napakatindi nitong sakit na to, na importante na sa loob lang ng 3 araw, pwedeng tumalon yung sakit. Sa loob lang ng 3 araw. So, yun namang may tama na lugar, ipa-pass break din niya yan. Kaya tuloy-tuloy yung pagpupuslit. Pero sinisigurado namin na sa higpit ng mga checkpoints na to, mga 400 lang naman ang kinondem kong baboy na lumabas sa infected area. At pag nakitang may ASF, katayan or iko-condemn. So, ang gusto ng mga farmer, mapera na kagad para makuha na nila yung puhunan. So, in spite, tinaas na namin yung indemnification, pero siyempre, mapera kagad ang habol nila. Opo. Gaano po kaya kalaki ang nawawalang kita sa mga hog raiser po natin dahil nga po sa pagkalat ng ASF? More or less po, meron po ba kayong datos? Ang datos na nakita ko ay more or less from $500 million to close to 750 million 2023 versus 2024. Okay, kanina po nabanggit niyo yung 3 strategies po. Itong pagdating ho dun sa pagbabakuna, ito bago lang ho ito Is this on a trial or experimental status or basis? Hindi to trial at experimental. 2 taon na to na binigyan ng pag-aaral ang epekto nitong bakunang ito. At kung sasabihin natin trial ay roll out na ang ginagawa natin. So, nagtalaga ng 300 million ang ating gobyerno para bumili ng bakuna plus 50 million para sa logistic. So, sinisimulan na namin at ang una naming pinuntahan ay ang Lubo ng Batangas upang makita kung gaano katigas itong bakunang ito. At kamusta po yung reception ng mga kababayan natin sa Lubo, Batangas? Sila po ba ay hopeful na wala pong magkakasakit sa kanilang mga alaga? Mahigit 100 tao ng Tagalubo ang aming miniting at akala nila ay itotodo namin kagad. Hindi lang hopeful, they wanted na bakunahan na namin lahat yung mga baboy. Pero may dinadaanan kaming proseso na sinisigurado namin na hindi pwedeng ibigay ito sa mga magsasaka at pabayaan na laang. Ang ginagawa namin, dahil binigyan lang kami ng Food and Drug FDA ng controlled release, monitored release, kailangan ang Bureau of Animal Industry or ang LGU na sumasakop sa animalia ay pag nagbabakuna ay nandun. Pangalawa, kailangan na makita muna namin na walang tama yung baboy. Kasi importante na malakas ang baboy bago mo siya bakunahan. Another one thing is that itong bakunang ito ay para lamang sa palakihing baboy. Hindi pwede ito sa inahin. Kaya kailangan tingnan namin na yung babakunahan namin ay puro grower lamang. At pangatlo, kailangan namin i-monitor tulad ngayong araw na to, nasa Lubo yung mga tao namin para kunan ng dugo, i-monitor every 14 days, then 30 days, 60 days. Titingnan kung ang antibody niya ay maayos o hindi. Meron po bang reports na may mga baboy na naturukan ng bakuna pero nagkasakit din? Oo.
dalawang farm ang tinurukan namin noong August 30, no? Yung isang farm ay 29 heads, yung pangalawang farm ay 12 heads. Yung 12 heads ay 5 ang namatay na baboy nung 9 or 9 days after we vaccinate. And we found out that may pre-existing na problema yung baboy. Para yung COVID eh. Pag nagbakuna ka, kailangan wala kang pre-existing problem. Itong second farm na to ay may pre-existing problem. At medyo may pagkukulang pa ng kaunti sa biosecurity. Kasi pag binakuna mo ngayon, it will take 14 days para umakyat yung antibody. 40%. It will take 30 days para maging 90%. So namatay ito 9, wala pa siyang kompletong protection sa bakuna. Pero yung isang farm na binakunahan namin na 29 heads, maganda ang biosecurity, maganda ang pag-aalaga, isa lang ang patay as of now. Okay, so with this, mas maiengganyo po ba? Dahil po sa resulta itong initial results na pumapasok sa inyo, mas maiengganyo pa po ba ang mga hog raisers na ipabakuna rin ng kanilang mga alaga? Yes. In fact, ang aming unang emergency ay 10,000 doses lang. At karami na ang tumusulat sa amin na kung pwede bakunahan yung kanilang mga baboy. Kaya inaayos namin yung susunod na batch na 150,000 para matugunan yung mga napakaraming request para magpabakuna. So, hindi po yung bakuna ang may problema, pero yung baboy mismo? Yung sinasabi kong kaso dun sa nung August 30, may problema yung baboy. Okay, ano pa po ang mga strategies ang ine-implement po ninyo para ma-ensure na efficient po yung and widespread na po yung pong rollout ng vaccines na ito? Bahagi na rin po syempre ng direktiba ng ating Pangulo na yung ayusin natin ang food security. Okay, ang utos ng ating secretary na Chu Laurel ay yung 10,000 gagamitin namin dito sa Luzon. Yung 150,000 ay gagamitin namin sa Visayas, Mindanao para ma-enroll yun natin na yun nga na nang maayos. Hindi lang nakapokus tayo sa Luzon. Tinuro ni Secretary Laurel sa akin nung nagmi-meeting kami na ito ang report. Dito may mga red zone sa Visayas, Mindanao. So yung 150,000 i-focus mo doon. So humingi ako ng budget ngayon sa Bureau of Animal Industry at para ma-enroll yun natin ng matino ito. Kasi kailangan ng manpower, logistic, at it needs money. So, nakakuha naman ako ng 11 million para dito sa pagro-roll out nito. Okay. At bukod po sa outbreak or ito pong African swine fever na binabantayan ngayon ng ating pong kagawaran ng agrikultura, ano pa po kaya mga possible outbreaks maliban po sa African swine fever na kailangan din nating bantayan? Sa pagbabalik po yan ng In Person. Susunod sa Health at Home. Tamang kaalaman para makaiwas sa rabies ang ating pag-uusapan sa Lifeline. Alamin din natin sa Power Pause ang mga importanteng first aid tips na maaaring makaligtas sa ating fur babies. Time to stretch dahil bagong exercises na naman ang ituturo sa Fit Zone. Masarap na low-calorie food ba ang hanap? Subukan natin gumawa ng Vietnamese spring rolls sa Healthy Bites. Isang paradise para sa animal lovers. Sisilipin natin sa #FamBam. Health at Home. Ngayong Sabado, alas 7 na umaga. Dito lang sa inyong People's Television.
nagbabalik po ang in-person. Kasama natin ngayong gabi si Assistant Secretary Dante Palabrica ng Department of Agriculture. Okay, so ito po yung ating nabitin na tanong. Bukod po sa African Swine Fever o yung ASF, ano po yung mga posibleng outbreaks na kailangan nating bantayan? Pagdating sa baboy, ang binabantayan ko ngayon yung foot and mouth disease. No? Sapagkat ang Pilipinas ay ilang taon na FMD free, foot and mouth disease free. Pero ang mga kalapit na bansa natin ay may tama, Indonesia, Vietnam, and Thailand. So yan ang pine-prepare namin. At actually, bibili kami ng bakuna na stock lang, na just in case pumasok, immediately we can react. Dahil pagka wala kaming bakuna, it will take at least 2 to 3 months before you can buy the vaccine. Yon, number one. Yun ang sa baboy. Sa manok naman ngayon yung AI or avian influenza na kumakalat ngayon sa buong mundo, especially sa Amerika at sa Europe. As of now, meron tayong cases ng avian flu, pero we are monitoring it and we're trying to control the spread nitong AI. Ano pong klaseng coordination ang ginagawa po ng Department of Agriculture? Pagdating sa iba pang mga bansa, maybe international agencies, like you mentioned, Indonesia and some other neighboring countries na meron pong FMD, para po ma-manage at hindi na actually pumasok dito yung mga sakit na yan? We are very active international group. Ang tawag dito, World Organization of Animal Health or WOA. And the Bureau of Animal Industry is an active participant nito. Ang Biblia namin ay nanggagaling sa WOA. Ibig sabihin, lahat ng mga diseases, kailangan isubmit mo sa kanila. Lahat ng mga problema, alam nila sa buong mundo. At kailangan mag-report ka sa kanila. At doon kami nakatutok kung ano ang nangyayari. At one thing good is that the Bureau of Animal Industry is very active participant nitong World Organization of Animal Health na naka-base sa Paris. Okay, so paano po ine-enhance ng Department of Agriculture yung surveillance natin, yung mga response capabilities, ganyan din po yung pag-detect din po ng mga sakit. Ano pa po yung mga karagdagang suporta na kinakailangan po ng national government? As of now, ini-increase namin o na-increase namin ang capacitation ng mga regional diagnostic lab. At sila ang vital part nitong monitoring. Dahil hindi naman kaya lahat ng Bureau of Animal Industry na nandito sa Visayas Avenue. So, ang ating mga region ay may mga diagnostic lab na right there and there, they can detect kung ano problem. And in-increase namin yung capacitation nila, and we keep on communicating with them, and also they are being trained dito sa issue ng monitoring ng sakit. Ano yun? Bumibisita po, nagkakaroon po ng mga surprise inspections po ba ang mga tauhan natin sa Bureau of Animal Industry? Yes, I would not say surprise dahil kailangan gumawa ka ng travel order bago ka pumunta sa kanila. Pero, well, mahusay ang mga tao natin sa region. At kailangan lang namin na mayroon kami mga virtual meetings, and then nagpapalitan kami ng mga idea on how to control this. And in fact, there are times na ang Bureau of Animal Industry, pag nangailangan ng diagnostic kits, pinapadala namin sa kanila. Ano po, sample po ito ng dugo? Ano pa? Yung diagnostic kits, meron na silang kapabilidad na doon pupunta yung sample ng dugo, scrapings, swabs, no? Pero yung
tinutulungan ng ating national diagnostic center na nandito para ma-augment yung pangangailangan nila. Pagka kinapo sila ng kit or wala na silang time to do it, pinadadala namin dito. And mabilis po yung, pag nandoon na yung mga diagnostic test, ang bilis po ng response. Yes, and mabilis dahil hindi ka na pupunta sa Manila sa traffic lang. So, let's say sa Region 3, nasa Pampanga lang yung pupuntahan nila. And given that, pati pag-responde sa problema ay madaling magawa. Okay, ano pa pong mga steps, mga hakbang ang ginagawa ng Bureau of Animal Industry para ma-ensure yun pong kalidad, yung quality animal products tulad nga po ng karne, ng baboy, dyan po yung mga itlog, yung mga dairy products po sa local market natin? Part of our job is also monitoring, At we identify farms na pwede namin in-enroll sa GAHAP. Ang tawag ng GAHAP, Good Animal Husbandry Practices. Ibig sabihin, kapag ikaw ay nakalusot sa mga alituntunin ng GAHAP, ikaw ay accredit ng ating kagawaran. Ang ibig sabihin, malinis yung inilalabas mong produkto tulad ng itlog, manok at baboy. On top of that, we are also monitoring ang problems sa supermarket and sa mga palengke. Diyan naman papasok yung ating National Meat Inspection. So, food safety is the primary aim ng ating kagawaran at nandyan ang National Meat Inspection, BAI, and at the same time FDA, Food and Drug Administration. Kasi pagka-process na yung pagkain, nasa linya na ng Food and Drug yan. Kapag ka ang karne ay hindi pa napaprocess, linya na ng pagbuhay, BAI. Pag kinatay, karne na NMIS. Pag pinrases mo, FDA yan. So yung mga double dead, yung madalas na binebenta sa mga hindi kilalang, di ba, yung mga lugar na medyo marumi siguro o kaya naman mga palengke na walang mga stall. Di po ba? Dapat mag-isip-isip na ang mga tao kung talagang dumaan ba ito sa NMIS or double dead nga po. Ang tawag diyan nila is botcha. Botcha. Yan ang term diyan, Yes, double dead. Yes, And sa sobrang higpit natin, nagrereklamo na nga yung mga nasisita. Nagtitinda. At nagtitinda. At in fact, pinuntahan nila ako sa aking opisina. Natutuwa naman ako dahil ibig sabihin nun na hindi nababayaran yung aking grupo. Yes. At kapag kabotsa ka, diretso ka na sa sunugan. Alam mo naman, amoy lang, alam na nila, lalo na sa checkpoint, pag nakitahan ka nun. At ganyan din kahigpit ang NMIS. Importante na hindi makita, kasi pagka nilinis mo yung baboy, mawawala na yung dumi-dumi sa katawan niya. Kita mo na kung ano itsura ng baboy. Tapos yung laman loob, titingnan nila kung may tama o wala. Pagka may tama yun, diretso yun. Napakahigpit ng ating sistema dito sa National Meat Inspection. Mas delikado rin sa mga mamamayan, kung makain nila yung mga may sakit na baboy o namatay na baboy dahil sa sakit. Yes. As a veterinarian, yes po. Delikadong kainin ng tao yung may sakit. Kasi merong possibility na nag-build up na ng mikrobyo yun, tulad ng Salmonella, E. coli. Kaya, importante na mabantayan ito ng gobyerno nang hindi magkasakit ang mga taong kakain. Meron pa po bang bagong regulasyon o kaya naman po yung standards nga po na dinedevelop ngayon para mas mapaganda pa ang food safety and prevention din po ng pagpasok na substandard products into the market? Tanong ko na rin, nabanggit niyo po kasi kapag dito kinatay NMIS, pero yung ini-import nating mga karne, sino po nag-i-inspeksyon nun? Okay. Tulad ngayon, may tao tayo nagpupunta sa bawat country.
at may inspection yan. Bago yan makapasok dito, dadaan sa mapakahabang proseso ito. May tao ko na bai, tsaka National Meat Inspection. Let's say a country would like to export pork or chicken to the Philippines. Napakahabang proseso ito na chinecheck ng bai at NMIS. And in fact, other countries are already complaining. Overacting na daw ang bai at NMIS. Pero wala akong pakialam doon. Ang importante, may susundin ang mga tao natin. Bago sila pumunta ron, ang haba ng proseso na to. Ang mga tao natin doon, parang kabayo may tapao. Okay? Ito lamang ang gagawin, checklist. Hindi ka pwedeng may iwanan na iba. Kaya nagtatagal sila sa pag-check. So, sisiguraduhin namin na kung bubuksan natin sa isang country ang karne o itlog o manok, na malinis ito. Ang katanungan yung paano natin in-enhance. Alam mo, pang-siyam na buwan ko pa lang ito ngayon sa Department of Agriculture. Iisang nakita ko na natutuwa ako na kumpleto sa training ang mga tao. Yung enhancement ng trabaho, international and national. I'm so amazed. And that's the reason why we have very good people in the Department of Agriculture. Continuous studying, continuous collaboration, and coming from the private, pagpasok ko, akala ko simple. Ang galing ng mga training na inaabot ng mga tao natin. Okay. Pag-uusapan po natin mula po sa baboy, tayo po pupunta naman sa mga manok. Sa pagpapatuloy po ng ating kwentuhan dito po sa In Person. Ngayong linggo sa Pilipinas TV. Kaagapay sa pagluluto at pati na rin sa hanap buhay. Madidiscover natin yan sa iba't ibang gas stove na ipapakilala sa atin ng Technogas Technique. Ano nga ba ang one-time transaction system ng Bureau of Internal Revenue? At gaano nga ba kadali ang proseso ng transfer of shares sa BIR? Ipapaliwanag sa atin sa Entrep Tips at BIR at your service. Mga latest aesthetic technology, treatment at procedures ang matutunghayan natin sa naganap na Philippine Academy of Aesthetic and Age Management Medicine Incorporated's 12th Annual Convention. Yan at marami pang iba sa Pilipinas TV. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. At nagbabalik ang in-person. Kasama natin ngayong gabi si Assistant Secretary Dante Palabrica ng Department of Agriculture. At ito nga po, mula sa mga baboy, pag-usapan naman po natin ang mga manok. Mahilig tayo sa lechon manok. Sa baboy, mahilig tayo sa crispy pata. No? Ngayon sa lechon manok naman tayo. Ito, yung avian flu. Ayan, pag-usapan natin to. Ano po ba? Buhay pa po ba ang avian flu? Yes, very active ang Bureau of Animal Industry to monitor this. Especially now na magwi-winter na sa ibang bansa. Ang mga ibon o mga birds na gustong iwasan yung napakalamig, ay pumupunta yan dito sa atin sa Pilipinas. Yan ang may bitbit nung sakit. Kaya nakamonitor din ang Bureau of Animal Industry rito. Pagkadating ng March, pagdating ng April, nakamonitor yan. Ano po ginagawa natin monitoring sa mga migratory birds? Kasi mailap yan, di ba? Wild birds yan eh. Pwede ba natin silang hawakan tapos i-check natin kung sinisipon ba to? Ano bang sakit nito? Makikita mo naman kasi ang monitorin natin yung mga malalapit na bayan where
nagpupunta yung migratory. Hindi namin minomonitor yung migratory birds. Meron kami bayan. monitor sa mga bayan na may sakit. Now, meron tayong kaso pero hindi yun ganun katindi tulad ng nangyayari sa ibang bansa. Ang usually na tinatamaan ay itik. At yun lamang ang medyo karamihan sa mga tinatamaan. Kasi yung itik, nag-harbor siya ng AI, but there are times hindi niya ipinakikita na sa pamagitan ng mortality. So, we try to monitor it at iisa lang ang kararat na noon, condemnation. So, as of now, I think our monitoring is effective in the whole country. Gaano kabilis kumalat ang avian flu? Kapag yung pong, let's say, yung nag-aalaga nito pong mga manok, no, o yung mga itik, pag sila'y lumabas ng poultry farm, bit-bit na po ba nila yun tulad ng nangyayari po sa African swine fever? Pagkalat ng avian flu, hindi kasi intindi ng ASF. Okay? Ang tawag ko nga sa avian flu, it's a piece of cake. Kumpara sa ASF. So, madali lang siya sumpuin. Yes. Based on my experience, basta na-identify mo na may tama ng AI, i-condemn mo lang lahat at ipahinga mo yung manukan mo. Mag-swab ka, after 4 to 6 months, pwede ka na uling magkarga. Sa avian flu, hindi aabutin ng taon bago ka maging malinis ang iyong farm. Pag African swine fever. Pero pag avian flu, basta alerto lang ang gobyerno, pwede itong immediately na maayos. At ngayon meron na kaming 3 kumpanya na inaayos para sa avian flu vaccine. At ang bae ngayon ang may hawak nito para i-test. Opo. At bukod dyan sa avian flu, meron din pong Newcastle disease. Yan po ba kilala na dito sa Pilipinas? Alam mo, 44 years ako sa Livestock. Archaic na yan. Ano na yan, mas matanda pa sa akin yung sakit na... So nag-goodbye na po yan sa Pilipinas. Dumating ba yan ever dito sa atin po? Yes, dumating yan dito. Pero may effective na bakuna dyan, yung NCD. Okay. May mga pag-aaral na medyo may pumuputok na ganon. Pero control dyan. Sa tagal ko na rito sa negosyong ito, pwede itong kontrolin ng bakuna. May pumuputok na variant type pero kayang-kaya ito ng ating industriya. Okay. Ito naman po, dahil nga ayaw natin lumala or talagang pumasok itong avian flu sa ating bansa, although it exists in pockets lang po in the country, nagkaroon po ng ban sa importation ng mga manok, if I remember, mula sa isang estado ng Amerika. Okay, yan po ba yung nagpapatuloy? And how do we know na yung pong mga manok na yon ay hindi nanggaling sa state na yon? At naipasya lang muna bago siya na-export dito. Okay. Remember, sinabi ko kanina na membro tayo ng World Organization of Animal Health. Yes. Every country has to submit to the World WOA, ang tawag namin. Wow. Kung ikaw ay may tama. At doon pa lamang sa report na yon, napakabilis namin umaksyon. Ang gagawin dyan, ban kaagad dyan. And, in fact, nung ako ay nasa private pa, nahulihan ako na binan dito sa Pilipinas, pasakay na yung sisiw. Uy! Condemnation yon sa Port of Nahuli agad. Huli. Kasi ban ka rito, let's say Lunes. Opo. Papunta na yung aeroplano rito na may karga. Bago pa lang ikarga sa aeroplano, nalaman nila ban, hindi na papasok yun dito. At pag pumasok pa yun, sunog yun. So, Sunog agad. we are monitoring it and we're following the WOA system na
hindi ka pwedeng magpadala rito kung ikaw ay positive sa Yes. avian flu. At kasama na dyan yung pong mga manok na ginagamit sa sabong dahil siyempre paborito ring pastime yan ng ilang Pilipino. Oho. Kina-quarantine po ba itong mga live chicken or other live animals na dinadala po nito? Ang ginagawa namin yan, pagdating ng sisiw, dati sinaswab namin yan sa airport pa lang. Ngayon, dahil nagreklamo ang industriya doon, pero ginagawa pa rin namin swabbing and quarantine. And the Bureau of Animal Industry nakatutok doon sa farm. Bago ka magpasok ng manok, kagawa ka ng clearance sa Bureau of Animal Industry. Tapos iminomonitor namin pagdating ng sisiw, yung pati yung fighting cock. Yes. Kailangan iswab at i-monitor. Okay, ano po ang mandato ng kalihim ng Department of Agriculture para po ma-regulate at masuportahan ng ating livestock and poultry sectors actually? Ang mandato ng BAI ay regulation. We see to it na itong mga emerging and re-emerging diseases ng lahat ng animalya ay aming ma-monitor at gumawa ng kaukulang move para to hindi kumalat dito sa Pilipinas. At itong mandatong ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng laboratory, ng screening, sa tulong din ng LGU dahil limitado naman ang manpower ng BAI dahil na-devolve na sa LGU ang mga ganitong mga trabaho. Pero on top of that, we have a very close coordination with LGU. Katulad po ba na na-devolve yung pong para sa anti-rabies campaign para sa mga aso at pati pusa po sa lansangan? Ano pa rin po ang role ng Department of Agriculture dito? Ang nakakalungkot ay bawat araw isang Pilipino ang namamatay dahil sa rabies. Okay. At ang BAI ngayon ay anytime this week ay lalabas na yung inaprubahan ng ating secretary na worth 30 million na bakuna para partially ibigay sa LGU. Pero may kapabilidad din ang LGU na bumili. Pero yung mga mahihirap na LGU, dapat tulungan namin. Kaya may 30 million. And then sa next budget, I hope maaprubahan. May mga 200 million kaming hinihingi para makabili ng bakuna. It's a piece of cake, itong rabies na to. Ibig sabihin, bakuna lang ang katapat nito. Ng mga hayop. Ng aso at saka pusa. Bakunahan mo yung aso at pusa, hindi na kailangan kang magbakuna sa tao. Kasi ngayon, meron din budget ng Department of Health para bakunahan ng tao ng rabies. Mahal yun. Kaya ang At mahabang gamutan yun, di ba? Ilang turok po yun? 3 hanggang 4, I think. Numakagat ako several decades ago. So, kailangan bantayan natin kung sino yung nangangagat. Saan ang gagaling? Ang aso at saka ang pusa. Yun lang po bang dalawang yun ang may rabies na domesticated or nasa... Domesticated, yes. Dahil may mga bali-balita sa field na tumalon din sa cattle, pero sa Amerika yun. Pero dito sa Pilipinas, ang pinakamabigat kasi, after the pandemic, mahigit 20 milyon na ang mga aso't pusa dahil nung pandemic ay puro alaga ang ginagawa nila. At karamihan pa ron ay asong kalye. Yes. Kaya yun ang mabigat na kalaban natin. Dumami ang aso't pusa dito sa Pilipinas. Opo. So bukod sa nung pandemic, dumami ang mga plantito at plantita, dumami din yung mga furry mommies and daddies, furry babies, mommies and dads. Okay. So, with this budget from the DA, hindi na ho magkakaubusan ng mga anti-rabies o mga rabies vaccines? Walang continuous ang supply niyan at mura lang yan eh. Pero importante lang na may pondo ang gobyerno para doon. At ginagawa naman ng DA, hiningi ko lang 15 million, ginawang 30 million ni Secretary Kiko. And then ngayon 200
200 million ang Opo, hinihingi maganda ko. po yan. Mhm. Okay, so ano din po ang naitutulong po ng DA, ng BAI, ng inyo pong sektor sa Department of Agriculture para matulungan naman natin yung mga small farmers para ma-access nila ang quality veterinary services, pati mga feeds para po sa mga manok at iba pang mga kinakailangan nila para po maging sustainable ang kanilang production. Okay, meron tayong programa ngayon na repopulation ng baboy. Bilyon ito at rumorolyo na. Bibigyan natin ng inahin na baboy yung mga stakeholders. Kasi dati ang binibigay natin ay biik. Para maging sustainable, ang gusto kong gawin ay na inaprobahan naman ng department ay ibigay natin yung inahin. Kasi ang inahin, 10 biik yun. So, continuous, sustainable yun. Yes, And then, on other aspect ng mga product, meron tayong nirorolyo na tulong sa mga maliliit na magsasaka tulad ng baka, kambing. So, yun ang ginagawa ng gobyerno. Especially to help itong mga tinamaan ng ASF. Ayan, okay. Ako, meron pa ho tayong mga nais pag-usapan dito pa rin po sa ating programa, kaya huwag kayong aalis at magbabalik ang In Person. Mga serbisyo ng pamahalaan ipararating sa mamamayan. Diretsahang usapan mula mismo sa mga kinauukulan. Samahan niyo kami sa pagbibigay linaw sa mahahalagang isyong pambayan kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan, sama-sama tayong haharap sa isang bagong Pilipinas ngayon. At nagbabalik ang in-person para sa ating huling bahagi ngayong gabi. At kasama pa rin natin si Assistant Secretary Dante Palapica ng Department of Agriculture. Okay? So ito po, yung paano pinopromote ng BAI ang research, ayan, at saka mga innovations sa animal industry para mapaganda pa po natin ang productivity, para malabanan din natin ang mga sakit o maging resistant sa sakit at maging sustainable din po. Bahagi na rin ng goal ng ating Pangulo na ma-modernize ang ating agricultural sector. Tulad ng sinabi ko kanina, I was amazed with the training ng Bureau of Animal Industry at ng NMIS, ang DA. Napakaraming international organizations na gustong makilink up sa atin para matutunan tayo, matuto tayo. At kahapon lang kausap ko yung cattle group ng Australia and sabi ko, basta walang string attached, turuan nyo ang mga aking mga tao. So they will be sending people to modernize things. Alam mo, I'm fan of technology because I came from the private sector. Yes. And I think we have updated knowledge dahil dito sa continuous education. In fact, akala ko magaling na ako, pero mas maraming magaling sa akin sa aking departamento. Pero nakikinig ako sa kanila dahil ang bigat ng training ng mga tao natin. No? So, I think we're in good hands as far as our Department of Agriculture is. So, nakikita niyo po ito dahil na rin sa collaboration ng mga academic institutions po siguro o kaya mga private entities sa kanilang mga innovations sa pagpalaki, pagpalago ng swine, of course pati baka at mga poultry. Oo, dumalaw ako sa CLSU at nakita ko na doon nakafocus sila sa new innovations, no?
and I graduated from UP at mga professor ko doon buhay pa pero matatalino pa. At sila ay continuously linking with us. And in fact, this morning sabi, pwede bang mag-virtual meeting tayo on updating us. Mga scientist group, itong mga kausap ko. At natutuwa naman ako na pwede pang mag-absorb yung konting kong brain after graduating in the 1970s. So, education continues kahit na anong edad natin. At matagal po kayong nagtrabaho nga, sabi nyo, sa private sector, dito po sa Universal Robina Corporation na ang focus nila mga manok, din po ba? Or nag-expand na rin sila sa ibang areas? 44 years ako sa Robina Farms, sa Universal Robina Corporation. At tinawag kayo doon na alamat. Bakit po? Saan nanggaling ito? Ano po yung kwento ng pagiging alamat ninyo? Siguro sa katagalan ko na sa industries, nagtataka nga ako, tinatanong nila, kailan ba ako magre-retire? Sabi ko, dahil I'm 69 years old. So, yung mga kasamahan ko, pakamot-kamot na lang. Ang sabi ko, pagka namang gabi, nagre-retire ako, pero pagising ko sa umaga, trabaho. So, I retire in the evening. Ayan. And bakit ako tinawag na alamat? 1980, pumasok ako sa Robina. Lahat ng kababuyan, kamanukan, lahat ng mga animalya na inalagaan, nandun ako. Veterinary drugs, you name it. Dinaanan ko yun. Kaya ang tawag nila sa akin, alamat. Minsan nakala ko yun panglilibak. Pero ang tingin ko, it shows na yung number of years in service ko. Kaya tinanong ako ni Senator Villar nung bakit ka lumipat mula kay Gokong Way papunta ng government? Sabi ko, ma'am, gusto ko po sana mag-ending yung career ko to help the industry. Ayan. So, giving back na po kayo ngayon. Alright. Ano po yung bit-bit ninyo na kaalaman galing po sa private sector na dinala nyo ngayon at nais nyo pang palaganapin dito po sa Department of Agriculture? Well, ang bit-bit ko is yung enthusiasm, passion for work. Dahil in 44 years, kaya tinawag nila akong alamat. I'm very passionate with my work. And I want result. Yes. Okay? Ayoko nung puro kwento. Gusto ko kwenta. Okay? At ang bit-bit ko rito ay yung perspektibo na kailangan tulungan natin ng stakeholders. Okay? Unang pagpasok ko rito, akala ko, may nagsabi, pagdating na alas 5, Biyernes, cool na ako. Oo. Chill ka na. Chill na. Chill. Pero mula na pumasok ako ng 9 na buwan na, hindi ko nagagawang mag-walking na 1 hour. At ang trabaho, akala ko cool lang. 24 hours, 7 days. They keep on calling you all over pagka may problema. And, yun din na I think na-impart ko sa mga kasamahan ko na kasi nasa private sector ako, ang idea ko, profit is the oxygen of business. Here, service is the oxygen of the government. Yes. So, under pressure sila, pero they know that I'm working also. Ayun, opo. Kanina nabanggit nyo na magsasaka kayo, pero yung ama nyo rin po ay naging magsasaka. Tama po ba? Actually, yung ama ko ay tagatulak ng bagol sa Negros. Yun ang trabaho niya. Magsasaka at lumipat siya sa Manila. Wala naman akong hilig sa veterinaryo. At siya nagtulak sa akin na, anak, dito ako pinanganak sa Manila Sabi niya, mag-veterinaryo ka. Para naman galing ka sa anak na magsasaka, ay malaman mo kung anong sitwasyon. So, mabait akong anak. So, nag-veterinary medicine ako. Una semester, 3 kagad ang nakuha ko sa ayoko na.
gusto ko sana yung aking maging history teacher. Ayun. Pero sabi nung ama ko, pasok. And I am not, I think, following his advice. Hindi ako nagsisisi sapagkat I enjoy my job as a veterinarian in the private sector as head ng mga grupo ng Rubina at na ngayon na nasa Department of Agriculture. Ayun. Ano po yung mga critical changes or advancements na naganap pagdating po sa animal health management, pagdating po sa livestock regulation, dito po sa 9 months niyo so far sa Department of Agriculture? Tulad ng sinabi ko, ang natutunan ko rito, pag nasa government ka, it's either white or black. Walang gray. Okay? So, unlike sa private, pag nagsalita ako ngayon, bukas tapos. Gawa. Dito, kailangan dumaan ako sa proseso. May consultation. Public consultation. Hindi ka pwedeng bira ng bira rito sa gobyerno. Kailangan dumaan ka sa proseso. Ano na dala ko rito? Dahil galing ako sa private sector, nung kinuha ko ni Secretary Kiko, nadala ko doon yung ano yung feel ng ating mga stakeholders, no? At actually, sabi nga sa akin ng mga dati kong kasamahan sa piggery at poultry, gumalaw ka naman ng mabilis. Mabilis na yung galaw ko, gusto pa nilang pabilisin. Sabi ko, dito sa gobyerno, hindi ka pwedeng bira ng bira. Alam mo, ang natutunan ko rito, kailangan legal ka. Dapat nga veterinaryo lawyer ka rito. At kahit katibagin, ay hindi ka ma-audit, masandigang bayan kapag ka ang Biblia mo rito ay law. So, kailangan i-marry ko yung aking natutunan dito sa gobyerno. At ano naman po yung vision, yung pananaw para po dito sa sektor na hawak po ninyo sa DA, yung para po sa swine and poultry, ano po yung mga nais niyo pang ma-achieve sa mga darating na panahon? I have so many dreams already. And I feel that I can do that because I'm a co-terminus with the President. Okay? So I have 3 years to go. And these are big dreams. At isa-isa ko naman nagagalaw. Ang nagagawa ko yung mga dreams ko dito. Slowly. Okay? Meron akong timeline para sa dreams ko how to improve the system. Pero as again, I have to coordinate with the system na paano ka maggumalaw dito sa gobyerno. Kung ako lang ay private, pak agad. Hindi. Dito kailangan abogado, tama pa ang aking ginagawa. Yes. No? So I have so many dreams and I will fulfill those dreams. Wala namang bayad mag-dream eh. Po, syempre. So, but it gives you that kind of passion to handle it. Yes. And with that, we'd like to say thank you so much for sharing your thoughts, your expertise, at yung mga plano po ninyo at mga advokasya dito po sa inyong mga hinahawakang ahensya sa Department of Agriculture. Salamat po, ASEC Dante Palabrica. Salamat din. Kasabay ng pag-usbong ng iba't ibang hamon sa isyu ng agrikultura, nananatiling matatag ang hangarin ng mga ahensya sa ilalim ng pamumuno ni ASEC Dante Palabrica na mapangalagaan ang ating seguridad sa pagkain at palaguin ang ating ekonomiyang agrikultural tungo sa mas maunlad at progresibong bagong Pilipinas. At yan ang tunay na mukha sa likod ng mga balita at isyong pinag-uusapan. Matapang na humarap at nagpakilala. Ako po si Angelique Lazo at ito ang In Person.